Okay, I'm gonna go to work. So this is my suit and look at my shoes. Okay. Look at this. It's a snowstorm. Good morning, everyone. Welcome to Canada. This is the snowstorm. First snowstorm of Quebec. Look at this. Kasi bumabagyo ng snow. Mga sasakyan. Papunta na ako sa work ngayon. So ako'y naglalakad dahil papunta ako sa metro. Uulan ng snow, uulan ng snow. Ganito ang storm dito sa Canada. Tapos morning, everyone. Ayan, may nagpapaandar ng sasakyan. Ako'y nag-iisip noon nung hindi pa ako nakakita ng snow. Nag-iisip ako noon kung paano sila namumuhay na may snow. Ayan sila ni. Pinapainit niya yung sasakyan niya. Ayan, may nagpapalam na ng, nagsushovel na ng snow. Mahirap maglakad sa snow, parang papunta ka sa bukiran na maputik. Kaya so, ito ang buhay dito sa Canada. Let it snow. Ano yung mga bisikleta, oh. Nalubog na sa snow. Okay. Ito. Okay, yan muna mga kaibigan. Mapapanood ninyo ito. Magandang araw sa ating lahat. Bye!